Yun, welcome back sa channel natin mga kahusay. Mabilisang video lang tayo ngayon. Matagal tayong hindi nakapag-upload kasi marami tayong gawa dito sa shop. Yan, meron tayo ngayong gagawin dito na TMX 125 Alpha. Yan, tayo from Pangasinan. Ang motor nila Kay. Ang problema nito mga kahusay ay yung kalimitan na nagiging problema ng TMX Alpha, yung kanyang push start na ayaw mag-start kapag ginagamit. Meron na tayo nagawang mga ganitong problema kahusay, kaya ito ating susolusyonan muli. Lipat pa naman yung pare ko. Lipat sa ligas yun eh. Ganda talaga na tunog ang ano mo, ang butso. Inakaltal mo? Uwi mo yan? Yan ang problema ng kanyang motor. Gumagana naman ang push button kaso ayaw mag-start sa push start. Nag-i-start siya kapag pinadyakan one kick sa kickstarter. Yan, nag-i-start siya kapag kickstarter ang gamit. Pag push start naman ang gagamitin, ayaw mag-start ng makina, ayaw mandar. Kaya itong kanyang CDI, itong napakaliit na CDI na ito, tatanggalin natin. Hindi ito sira mga kausay, pwede pang gamitin yan. At papalitan natin siya ng medyo malaking CDI para gumana na yung kanyang push start. Ayan, ganito lang gagamitin natin CDI dyan, 4-pin CDI na lagi kong ginagamit kapag nagbabattery operated ako ng mga motor. Yan, tingnan nyo ang pagkakaiba nya. Sobrang laki ng ating kakabit na CDI kumpara dun sa stock, kasi yung stock nya ay naka primary type. Yan ang problema ng ating mga TMX 125 Alpha, yung kanyang stator laging nagkakaroon ng sira. Okay, at ating ikabit na yung kanyang bagong CDI para maayos na at ma-resolve itong problema ng kanyang motor. Yan, nagkapitan natin mga kausay. Kahit hindi na natin testingin yan, okay na yan, gagana na yung ating push start. Yan, ganyan lang gagawin nyo kapag ang inyong TMX 125 Alpha ay hindi gumagana sa push start at gumagana lang sa kickstarter. Yan, medyo bitin nga lang yung video natin, pero okay na rin yan kasi nakakuha naman kayo ng mga idea, lalo na kapag ganito ang inyong motor.